nasa loob na po tayo ng bahay. Ito po yung car garage natin. So, kasya po dalawang sasakyan dito. Then, let's proceed sa loob ng bahay. So, ayan po. So, kung makikita nyo po, kung mapapansin nyo is medyo makalat pa kasi finishing touch na lang po siya. So, ito po yung sala natin. Ayan. Dito po, ayan po, sliding door, sliding window po. Ayan. So, well ventilated naman. Nakakapasok naman po yung hangin. So, ayan po, may chandelier po tayo, may drop light. So, ang ganda. Ayan. So, ito po yung kitchen natin. Ito po yung kitchen area. So, may mga cabinet na tayo dito. Ayan. Para sa mga kitchenware. Then, may faucet na rin. May mga cabinet sa taas. And ito po, may area po tayo dito para sa gas stove. Ayan. Or pwede ring ref. And dito naman, ito po yung common toilet and bath dito sa first floor. Ayan, finishing na rin po siya. Ayan. So kung mapapansin nyo dito, sa ilalim po, sa baba po ng hagdanan natin, meron tayong storage room. Oh, parang sliding cabinet po siya. Oh. Ayan. Pwede kayo maglagay ng mga gamit nyo dyan. Then, proceed naman tayo sa labas. Yan. Dito po ang ating maid's room. Yan. Oh. Yan. Kung mapapansin nyo, maluwag din po yung maid's room nila. Then, ito po yung service area natin, laundry area natin. So, kung makikita nyo sa taas, open space po siya. Pero high wall po. So, kung gusto nyo ayaw nyo maulanan, pwede nyo siguro lagyan ng bubong. Then, let's proceed naman po sa second floor. Ayan. Si Miss Jessica po. Hello, Hi, Jessica. Hi. Yeah, please like and subscribe po yung kanyang YouTube channel. Mga kabahay. Ano po yung kabahay TV vlog? Oh, yung Kabahay TV vlog daw. Nasa master bedroom naman po tayo. So, ang kagandahan po dito is sobrang luwag po ng master bedroom nila. Then, sa master bedroom, meron po tayong balcony. Yan. So, city view. Medyo makulimlim at umaampon ngayon. So,
Meron po tayo ditong built-in cabinet. Yan. So, tapos meron tayo ditong table. Gusto nyo, lagyan nyo dito salamin or TV. It depends po yun sa inyo. Then, dito po yung toilet and bath natin. Yan. Ayun, punta naman tayo sa second room. So, ganito naman po kalawak o kalaki po itong second room natin. Ayan. So, may built-in cabinet na rin po dito sa loob. And syempre may sliding door din po. Sliding window, I mean. Then, ito po yung last bedroom natin. Ayan. So, ito po yung drop light natin. So, finishing touch na lang po. Pinipinturahan na lang po yung bahay. Ayan, baba naman po. Baba naman po tayo ulit. So, by the way guys, this is, lot area niya po is 97 square meter. Floor area niya po is 184 square meter. Price po nito is 13 million. So, flood free po, hindi po ito naabot ng baha. So, sa labas po, 2-car garage po ang kasya. 2-car po ang kasya. And please don't forget to subscribe and like my YouTube channel. And please support small YouTuber like me. Thank you po and God bless.